Walay ba na nga mubiya siyang asawa kung kamo matiman sa iyang bana? Wala po'y asawa nga mubiya sa bana kung ang bana murinit sa asawa. Tam sakit kay kalibang ko. John, gawin mo ka na, John! John, gawin sa kanya! Nalibang ka niya! John! Gawin sa kanya, John! Ano na yung kikaon? Wala yan mo! No. Hindi mo ka rin no! Hindi ko muna umiwan ka rin! Wala na siya rin! Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tingin